Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 5 hanggang 7, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilikod sa inyo ng Typhoon2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at Honorable Congressman Gabi Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. Naumpisa natin ang update. Ito po yung pinaka-latest natin. Capsat, ginawa natin kaninang hapon at nakita po ninyo ang buong bansang Pilipinas. At nakita po ninyo ang buong bansang Pilipinas ay devoid of any weather system for the next 24 hours. Pati yung mga localized thunderstorms ay medyo nagbawas. But meron pa rin, lalong-lalo na po sa bandang hapon o gabi, may mga isolated thunderstorms pa rin na pwedeng mabuo. But medyo bawas po ito compared sa nakalipas na ilang araw. At sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayo natatanawan na low pressure area o tropical cyclone. Most likely, itong mga tropical cyclone baka bumalik sa katapusan ng Hulyo, 3rd week to 4th week of July. So, mabantayin po natin ang Western Pacific. Baka biglaan pong magkakaroon po ng mga formation pag ganitong tahimik po for the past 3 weeks na since si Bagyong Chedeng umalis sa ating bansa. Okay? At sa fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, Himawari 9 satellite loop, ay nakita po natin ang napakalinis na area po ng ating bansa. Hindi masyado po mga thunderstorms. At sa mga oras na ito, pag titingnan natin yung zoom in satellite animation for the past 6 hours, simula kaninang alas 11 ng umaga hanggang sa ngayong gabi, ay napakakonti po mga thunderstorms. At sa mga oras na ito, mga bandang alas 11:30, may mga thunderstorms pa dito sa may Bundok Peninsula, Marinduque, dito rin sa may coastal waters po ng Western Luzon, sa Occidental Mindoro, yung western coastal areas nila, at dito rin po sa may western sections po ng sa may coastal waters po ng Western Panay ay may mga localized thunderstorms at meron abot po dito sa may area po ng Pamalikan at Manpulo. Okay? At dito rin po sa Mindanao may mga maliliit na areas na may mga showers, thunderstorms. At so far, yan po ang ating latest sa ating fast at zoom in satellite animation. Now, sa forecast po sa hangin for the past 3 days, galing po dito sa European model, ay napakatahimik po ang ating bansa. Kalmado hanggang paibaiba po ang direksyon ng hangin. Meron naman po tayong konting hangin mula sa silangan at timog silangan. Dito po sa may coastal waters po ng Luzon at Eastern Visayas. Sa darating pong Huwebes po ay ng hapon, sa Biyernes po ng hapon ay mas kalmado po ang ating bansa hanggang sa Sabado po ng hapon. At may binapakita po dito ang European model na posibleng may mag-form po ditong elongated na shallow LPA o napakahinang LPA malapit po sa Palau dahil po sa pagkakaroon po ng tinatawag nating monsoon trough dito po sa may bahagi nito ng Philippine Sea at wala pa naman pong pinapakitang aktibong LPA. Okay? Sa susunod na 5 hanggang 10 araw. At punta naman natin yung rainfall accumulation for the next 3 days at nakikita po ninyo medyo nawala po ang mga deep red at orange na mga thunderstorms sa halos buong bahagi po ng ating bansa. Meron pa rin konti dito sa may Mindanao, Sulu Archipelago, Visayas, Palawan, at maging mas frequent po dito sa may airport ng Kalayaan at Spratly Islands dahil po yan sa possible monsoon trough or surface trough. Okay, so dyan po yung mga thunderstorms. So, ang ibang bahagi po ng ating bansa ay napakatahimik po at may mga chances pa rin ng mga isolated rain showers and thunderstorms pero medyo nasa mababa hanggang katamtaman ang chances po nito. At hinihintay po natin pinaka-latest La Nina. Samantala, hinihintay
Samantala, may mga nagtatanong kung kumusta na po ang latest sa El Nino. Hinihintay po natin pinaka-latest mula sa Climate Prediction Center ng NOAA at yung Columbia University of Climate and the Society. At hinihintay po natin yan. Usually, lalabas po yan baka na yung weekend or next week. At pag sakaling lumabas na po yung update, ibibigay po natin ang pinaka-latest niyan. So far, nagsimula na po ang El Nino nung nakakaang buwan, Hunyo. At yung epekto niyan ay makakanasan po natin na yung ikatlo hanggang ikaapat na quarter. Okay? Usually, ang epekto ng El Nino ay pagbawas po ng ulan mula sa normal. Magiging below normal po yan. So, makukulangan po tayo ng mga ulan. So, expect din natin na medyo mataas ang temperatura. Yung heat index natin for the past few days ay umaabot po ng 40 hanggang 50 ang antas ng sentigrado. So, medyo mainit po. Mag-inom lang po ng lots of fluids, lots of water para malabanan po natin itong heat stress o heat index. Okay? So, keep ourselves hydrated. Okay? So, yan po ang ating rainfall accumulation. Now, punta natin yung pinaka-latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks with low to medium chances, with low to medium probability. At ito po ay galing po ito usually sa American model. At so, umpisa natin yung week 2, valid July 12 to July 18. May pinapakita po dito sa may Philippine Sea at Pilipinas ng tropical cyclone formation or probably a tropical depression formation during week 2. Pero ito po ay nasa more than 40%. So, hindi ba po natin sure kung matutuloy yan dahil mostly galing po yan sa American model. And yung European model ay wala pa pong pinapakita. So, babantayin po natin yan. By next week, malalaman natin yan kung matutuloy yan. But so far, nasa more than 40% ang probability. So, wag tayo mag-worry, okay? Wala naman pinapakita yung ibang models. Samantala, yung week 3, valid July 19 hanggang July 25, dito naman po, pinapakita dito sa may area po ng western sections of Southern Luzon, Mindoro, Palawan, Northern Palawan, okay? Kalayaan Island Group, West Philippine Sea, Dagat China, at dito po sa may area po ng Indochina, kasama po dyan ang Vietnam, Laos, Cambodia, at Thailand ay mukhang magkakaroon po ng more than 50% of above average rainfall. Samantala, the rest of the Philippine Islands, kasama po ang Western Pacific at Taiwan, ay magkakaroon po ng more than 50% of above average rainfall. So, ito pong week 3 ay medyo mataas pa po ang uncertainty. Hindi pa po natin sure kung matutuloy po yan. And mado-double check po natin yan by next week kung ano ang magiging bagong senaryo. Okay? So, yan muna po ang ating latest mula sa Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. At babalik ulit tayo at by next week may panibago na naman po yan. Okay? So far, yan muna po ang latest at babalik ulit tayo na yung weekend para ibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #Wed-Fri. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.tv. Yan po yung YouTube channel natin at sa Facebook channel natin, MrTyphoon.com, para updated po kayo sa ating lagay ng panahon at lalo na po sa mga upcoming mga bagyo na posibleng mabuo sa Pacific Ocean. Again, maraming salamat po sa inyong pagpanood at God bless po sa inyong lahat.